Hello everyone! Welcome to my channel, Ias Mix Vlog. All I have to do now is gagawa ako ng bangkang papel or paper book. To gumawa ako ng ng kalendaryo. Papel ng kalendaryo. Tapos ito ay gagawin ko ng bangkang papel. Nung maliit pa kami, ito ang kinatutuwaan namin. Yung mga sa unang kabataan kasi, hindi pa alam yung mga gadget. Hindi kagaya ngayon na gadget na lang ang inaatupag ng mga kabataan. Ito dati-rati, ito ginagawa namin sa school. Ganito yon. Yung isang ng kalendaryo, hinati ko to, tutupiin mo to ng kalahati. Tapos, kunin mo yung gitna, parang maging center. Yan. Tapos, ganito yon, tutupuin mo. Ganyan o. Ganyan. Ito. Tapos, ganito. Ayan na guys. E, ganunin mo naman. Ito oh. Yung iba, walang alam sa ganito, pero yung sa lumang kabataan, alam nila to. Kagaya ko. Kasi lumang na ko, lumang kumbaga, matanda na. Ito, ganito na oh. Tapos, tutupiin mo ng ganyan. Ano ba to? Hindi man makita. Lahat. Maputol din naman ang ulo ko. Yan. Ayan. Ganyan. Tutupiin na naman ng ganyan. Baliktaran na naman. Oo. Tapos, tutupiin naman ng ganito. So, guys. Ganun mo naman. Tapos, ganyan. Makita guys, maputol man yung ulo ko. Tapos pag natapos na tong putupiin, babalik ta rin na to, parang magiging bangkang papel. Yan na guys oh. Ganyan na, nagiging bangka na siya, bangkang papel, which is paper boat. Yan na guys. Paper boat na siya guys. Oh, paper boat. Pwede mo na to ipalutang-lutang sa tubig guys. Ito yung mga laruan ng bata sa mga unang panahon. Ito. Bangkang papel or paper boat. Lagay ko to sa guys, sa langgana.
ko to sa planggana. Ayan, lutang-lutang na yung bangkang papel paper boat. Ito guys, oh. Lulutang-lutang na yung bangkang papel. Ito lang guys, simple lang ang pelikula ko. Nalunod na yung bangkang papel ko guys kasi napunit yung gilid. Yan. Bangkang papel, nalunod na ang aking bangkang papel. Saka kasi natapos na yung paggawa ko ng bangkang papel guys. Ito. Palutang-lutang ko muna tong bangkang papel ko guys. Kahit nalunod na. Nalunod na guys yung bangkang papel ko. Mag-shout out muna tayo guys. Shout out sa Team Hating Kapatid, Jocelyn's Vlog, OFW Taiwan, Dijan O3 Official, Esther Hinay Vlog, HK, Prince Lily TV, Pigadong Social, Sacrifice Vlog, Bijane, Eric Bungon Vlog. Sa Team Hating Kapatid yun guys. Sa Team Palaba naman guys, dun kay shoutouts kay Mami Cubs, Chay Cathy's Vlog, Nils Vlog, Moto Chav Vlog, Moto Chav, Zinbi Channel, It's Milor, Zindi Official Channel, Mafi Vlog TV, Billion Pastriology, Cyberdrive TV. At dito naman sa Underwear Family, which is Tibak Team. Chubby Joliet, mega love shout out sa inyong lahat. Chubby Joliet, Mina Mine Coit, Musika ni Hakay, Lula Inday Aw, Real Makoy, Mac Aldrin TV, Dix21 TV, Annalyn Carsola, Simplicel, OFW Vlog, Leonie E, Joy, PGRJ, Melo 101, My Video Flow, Erwin Panganiban. Dito naman sa yung lahat ng nag-subscribe sa akin guys, yung supporters, lahat naman sina-shout out ko. Pasensya na yung hindi ko ma-mention guys kasi sa dami-dami ba namang nagsusuporta sa atin or nagsusubscribe. Pasensya na guys, basta lahat kayo pinasasalamatan ko. Josephine Montimayor TV, sa Faithful Team, Duk Wakwak, mega love shout out sa inyong lahat. The Simple Rich Mino, Jigski TV, Sir Philip Gerard, Sylvans Vlog, Jam Nicolas Official, Pinay Fibor, Dali PH, Claparolia Lines, Josephine Baoyon, Patria Zelda, Phil Am Country Living, Lovely Anggong, Game City, Richel Vlog. O, sino pa yung hindi ko na-mention guys? Sinsya na. Pagpasensyahan muna kasi hindi naman tayo perfect na talagang lahat nasa mind natin. Ano na ako going to be discounted. Ika nga. Sinsya na guys sa mga hindi ko na-mention. At saka lahat-lahat kayo pinasasalamatan ko. And of course, my present GC Tibak Team sa may kwentuhan lang, katuwaan,
yung nagsusuportahan, Team Palaban, yung sa playlist namin, kahit ilan lang kami. Minsan 8 lang, minsan 6 lang, at least tumatakbo yung playlist namin. Kasi kung hindi ako sumasali sa playlist, walang mangyari sa What's Our ko. What's Our namin. Kaya gumawa kami ng team sa playlist. Kasi dati-rati guys, may playlist ako na may team kami na sa gala. Kaya lang, lahat-lahat kami ay tinanggal, hindi namin alam kung anong dahilan. Ayun, gumawa kami ng isang team, yung isa sa amin na natanggal din, kasamahan din namin. So, she tries to nagbuo ng grupo. Kaya ayun, sumali ako kahit hirap sa pag-play, pero sinisikap ko kasi dito tayo sa YT, wala tayong kung hindi tayo magsusumikap. Siyempre, panalangin ng Panginoon kasi hindi natin makakamit lahat kung wala si Lord, di ba? Before it, seek ye first the kingdom of God, di ba? para naman nagpi-preach. Hello, Dukwakwak. Salamat sa walang sawang pagsuporta, yung sa Tibak team, yung unlimited support, unconditional love and support. Salamat sa inyo. Sa Tibak team, sa ating kapatid, kahit minsan hindi madalaw, pagpasensyahan na lang. Kasi nga may kanya-kanya tayong tungkulin sa buhay, yung pag-alaga. Siyempre, family first before YT, di ba? Kailangan matapos muna natin yung gawain ng bahay, lalo na sa akin. Hindi ako suportado sa family ko, pero okay lang na naman ako, nasisiyahan din naman ako sa mga grupo na napasukan ko, okay lang. At siguro hanggang dito na lang guys, at uulitin ko guys, pasensya yung hindi ko na-mention yung mga nagsusupport sa akin behind. Salamat sa inyong lahat. Umabot ako sa ngayon ng grade 9. So hanggang dito na lang guys. Kung nagustuhan nyo yung channel ko, don't forget to subscribe, like and share, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Bye bye! Love you all and God bless us all.